Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Panong. Walang eksaktong taon. Kolon, Cebu. Si Panong ay isang ordinaryong mamamayan na lumuwas ng Cebu para maghanap ng kapalaran. Sa gitna ng ingay ng kulon at sa makitid na mga eskinita ng parian, nahanap niya ang isang katahimikan bilang isang tagapaghatid ng tubig. Simple lang ang buhay niya. Gising sa umaga, pasa ng mga galon, at uuwi sa maliit niyang paupahan pagsapit ng dilim. Para kay Panong, ang mga Cebuano ay mga taong masiyahin at relihiyoso. Lumalayo rin ang mga ito sa gulo, at higit sa lahat, wala itong pakialam sa mga dayo. Ngunit dumating ang isang gabi na nagbago ang lahat ng paniniwala niyang yon. Habang kumakain siya sa isang karinderya, may nakatabi siyang lalaking nakasuot ng barong, tila galing sa isang normal na pagtitipon. Maayos ang buhok nito, mabango, ngunit may kakaiba sa kilos niya. Masyadong matigas ang pagkakabuhat nito sa kutsara, na tila ba hindi sanay sa kagamitan ng tao. Maya-maya pa, nang akmang magbabayad na siya, aksidente niyang nahulog ang bariyang iaabot sana niya. Kagad siyang yumuko para pulutin ito, ngunit sa pag-angat ng kanyang tingin, tumama ang liwanag ng bumbilya sa ilalim ng panga ng lalaki. Doon nagulat si Panong sa kanyang mga nakita. Sa ilalim ng makinis na balat, may isang manipis na hiwa, isang lamat na hindi sugat, kundi tila isang bukasan. Mula sa hiwang yon, may mga umuusling itim na balahibo, kasing itim ng gabi at kasing gaslaw ng balahibo ng isang pabo. Hindi lang yon, habang pinagmamasdan niya ang paligid ng may halong kaba, napansin niya ang iba pang mga disenteng tao sa loob ng karinderya. Ang tindera na laging nakatalukbong ng panyo sa leeg, ang tanod na laging nakasuot ng mataas na damit kahit tag-init, at iba pang mga mamimili na animoy may itinatago rin sa kanilang mga leeg. Lahat sila ay may parehong sikreto. Ang mga hiwa sa kanilang mga panga ay tila singawan ng kanilang tunay na anyo. Isang anyong hindi tao, kundi mga nilalang na nagbabalat kayo sa gitna ng malawak na sibilisasyon ng tao. Maya-maya pa, napansin ng lalaking nakabarong ang mga kaduda-dudang titig niya. Dahan-dahan itong lumingon sa kanya, bagaman ang mga mata nito ay normal kagaya ng ibang tao, kapansin-pansin ang gumagalaw na bagay sa gilid ng panga nito. Para itong kung anong hayop na gustong kumawala sa balat. Nakakabahala itong tingnan, kaya para hindi makaramdam ng matinding takot, pilit niyang iniwas dito ang kanyang paningin. Pagtayo niya, hindi na rin niya tinapos ang natitira niyang pagkain. Dali-dali na siyang naglakad papalayo. Mabilis na nilampasan ang mga kalsadang puno ng taong akala niyang kakilala niya. Sa bawat kanto ng Cebu, na dati pamilyar, ngayon ay nakikita na niya ang katotohanan. Ang lungsod ay hindi lamang tahanan ng tao, kundi isang malaking pugad ng mga nagbabalat kayo. Pagbalik niya sa kanyang tinutuluyan, kaagad niyang isinara ang lahat ng lagusang pwedeng madaanan. Sumapit ang gabi. Hindi na siya nagkaroon ng maayos na pagtulog. Bawat kaluskos sa labas ng kanyang tinutuluyan ay tila banta ng kamatayan. Ang kanyang inuupahan ay nasa isang eskinita, malapit sa sapa. Isang lugar na kung saan ang amoy ng kanal at basurang nabubulok ay sumasawsaw sa bawat hininga nito. Dito, sa gitna ng kadiliman at karumihan, natuklasan ni Panong ang mas malalim at nakakapanghilakbot na katotohanan. Sumapit ang sumunod na araw. Di pa man pumuputok ang bukang liwayway, nagpasya na siyang lumabas para ipunin ang mga galon na kanyang ginagamit sa paghahanap buhay. Ngunit habang iniipon niya ito, may narinig siyang ingay mula sa isang lumang bodega na malapit sa sapa.
Ang mga ingay ay hindi pangkaraniwan. Para itong tunog ng mga nagngangalit na ngipin, mga mahihinang daing, at ang nakakagimbal na lagaslas ng kung anong likido sa sahig. Ang mas nakakabahala pa ay ang amoy ng mga ito. Isang matamis, ngunit mapanghe na amoy ng sariwang dugo na humahalo sa amoy ng sapa. Dala ng kanyang kuryosidad, kagad niya itong nilapitan ng may buong pag-iingat. Dahan-dahang sumilip si Panong sa isang bitak sa pader ng bodega. Ang liwanag sa loob ay galing lamang sa isang gasera, ngunit sapat na ito para makita niya ang eksena na hinding-hindi niya malilimutan. Sa gitna ng bodega, nakapaligid ang isang grupo ng mga tao. Mga taong kilala niya sa bayan. Ang tindera na palaging nakatalokbong, ang tanod na may mataas na suot na damit, at ang lalaking nakabarong na nakita niya sa karinderya. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi na sila mukhang disente. Ang kanilang mga mukha ay tila lumalawlaw, ang balat ay tila natutunaw, at ang hiwa sa ilalim ng kanilang panga ay tuluyan ng bumukas. Mula sa hiwang yon, lumabas ang mga maiitim, makakapal, at mahahabang galamay na hindi nalalayo sa galamay ng pugita. Kagad itong gumapang sa mga katawan nila upang baguhin ang kanilang mga anyo. Sa bawat paggapang ng galamay, sinusunog nito ang kanilang mga balat hanggang sa lumitaw na ng tuluyan ang totoong anyo sa likod ng balat kayo. Ayon kay Panong, na ang kamay ng mga nilalang ngayon ay naging mga matatalas na kuko at ang kanilang mga ngipin ay naging kasing talas ng lagari. Humahaba rin ang bibig nila at kumintab ng husto ang mga balat nilang may itim na balahibo. Matapos nun, dumikit sa kanilang mga noo ang galamay na may mga itim na balahibo sa pinakadulo. Bigla itong umusok, umapoy, at kalaunay naging isang itim na siga. Pagkatapos nito, umungol ang mga nilalang. Dahan-dahang naglakad gamit ang kanilang mga paa at kamay. At sa gitna nila, nakahiga ang karkas ng isang tao, isang biktima na hindi makilala dahil sa matitinding sugat at bawas-bawas na karne. Ang mga nilalang ay nagpipista sa karne ng tao, lumalamon ng may kasakiman hanggang sa ang kanilang mga muka ay napuno na ng dugo. Matapos itong masilayan ni Panong, nanigas siya sa takot nang hindi niya namamalayan. Ang kanyang sikmura ay bumaliktad, ngunit pilit niyang pinipigilan ang kagustuhan niya na sumigaw. Nakita niya ang bawat kagat, ang bawat paglamon, ang bawat patak ng dugo na pumapatak sa sahig. Nakita niya ang katotohanan sa likod ng mga desenteng tao. Sila ay mga halimaw na nagpapanggap lamang para malayang makakain sa bayan. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin niya ang isa sa mga nilalang na tumigil sa paglamon. Tila may mga naramdaman itong presensya. Dahan-dahan lumingon ang mga nilalang sa direksyon ng bitak sa pader kung saan siya sumisilip. Bumilis ang tibok ng puso niya. Alam niya na kapag nahuli siya, siya ang susunod na magiging pagkain. Dahil dito, kaya hindi na siya nagdalawang isip. Dahan-dahan, sa gitna ng kadiliman at amoy ng dugo, umatras si Panong palayo sa bodega. Hindi siya tumakbo, hindi siya sumigaw, dahil bawat ingay ay maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan. Subalit nang makaatras na siya, isang maliit na tunog ang nagawa ng kanyang tsinela sa simento na nagsisilbing daan sa pangpang ng sapa. Isang napakaliit na tunog para sa pandinig ng tao, ngunit sapat na para sa matalas na pandinig ng nilalang sa loob. Ang nilalang na nakabarong ay biglang naging halimaw. Kagad itong tumigil sa pagnguya. Hindi nito nakita si Panong, ngunit ang kanyang pang-amoy ay naging kasing talas ng isang asong nangangaso. Suminghot ito sa hangin. Ang kanyang mga butas sa ilong ay bumukas ng malapad. Ang amoy ng takot
ang amoy ng isang taong nakakaalam, ang amoy ni Panong. Pag-ungol ng nilalang, kagad itong tumingin sa mga kauri nito. May nakakaalam. Nandito lang siya kanina. Amoy na amoy ko siya. Ang balita ay mabilis na kumalat sa grupo. Hindi sila maaaring magkamali. Ang kanilang pag-iral ay nakasalaysay sa sikreto at si Panong ang susi na maaaring magwasak sa kanilang mundo. Kailangan siyang mahanap at patahimikin bago niya maikalat ang katotohanan. Pagsapit ng sumunod na araw, naramdaman ni Panong ang bigat ng panganib. Ang mga nilalang ay hindi lamang nagtatago sa dilim. May kakayahan silang magsuot ng isang makapangyarihang sabulag upang hindi makita ng mga mata ng tao. Isang kapangyarihan na ginagawa nila na napakapanganib. Habang naghahatid ng tubig si Panong, naramdaman niya ang mga titig na hindi niya nakikita. Naririnig niya ang mga bulong sa hangin, ang mga kaluskos na tila sumusunod sa kanya. Minsan nakakaramdam siya ng isang malamig na hininga sa kanyang leeg o isang dampi ng isang malamig na kamay sa kanyang balikat. Ngunit tuwing lilingon siya, wala siyang nakikita. Ang mga nilalang ay tila nakakaatake rin sa umaga. Pagtungtong ng 12:00, habang naglalakad siya sa isang makitid na eskenita, bigla niyang naramdaman ng isang malakas na pagtulak. Kagad siyang nahulog sa semento. Ang kanyang galon ng tubig ay nagkalat, ngunit nakapagtatakang wala siyang nakitang tao sa paligid. Ang mga nilalang ay sumasalakay sa kanya, naglalaro sa kanyang takot, nagpapakita ng kanilang kapangyarihan. Sa gitna ng kanyang desperasyon, naalala ni Panong ang isang bagay. Isang karunungan ng kanyang lolo, patungkol sa lihim na kahoy. Ang kanyang kubong pinag-uupahan ay gawa sa purong kawayan na nasa gitna ng mga konkretong tahanang nakatayo malapit sa sapa. Sumapit ang gabi. Habang naghahanda na siyang matulog, napansin niya ang mga kaluskos ng mga nilalang sa labas ng bahay. Sinusubukan siya nitong pasukin, ngunit maya-maya lang, napansin niya na bigla itong tumigil sa harapan ng pinto. Ang mga nilalang ay hindi makapasok. Ha? Bakit kaya? Bakit hindi sila makapasok? Totoo kayang sinasabi sa akin noon ni Papang? Yung tungkol sa sumpa ng kahoy? Habang iniisip niya ito, ang sagot ay biglang nagpakita sa kanya. Ang mga nilalang ay may kakayahang tumagos sa mga konkretong dingding. Isang kapangyarihan na markado sa kanilang lahi na talaga namang napakamapanganib. Ngunit ang kahoy ay isang natural na material, isang bagay na buhay bago naging kagamitan. At tila ang natural na enerhiya ng kahoy ang nagwawasak sa kanilang kapangyarihan. Ang mga nilalang ay hindi kayang tumagos sa mga kagamitan at dingding na gawa rito. Nang matuklasan niya ang lihim na ito, ang kubo ni Panong ay naging ligtas na lugar. Hindi na siya lumalabas, maliban kung kailangan niyang kumuha ng pagkain at tubig. Pinaligiran niya ang kanyang kubo ng mga kagamitang kahoy, mga upuan, mga mesa, kahit mga lumang pinto at bintana na kanyang nakuha sa basura. Ang kanyang kubo ay naging isang maliit na kuta sa gitna ng panganib. Sa gabi, naririnig niya ang mga nilalang sa labas. Ang kanilang mga kuko na kumakalmot sa konkretong dingding ng mga kalapit bahay. Ngunit sa kanyang kubong kahoy, siya ay ligtas. Sa loob ng ilang araw, naging bilanggo si Panong sa sarili niyang bahay. Ang kanyang kubo ay punong-puno ng mga baratilyong kahoy, mga sirang paleta at mga sanga ng puno na kinuha niya sa gilid ng sapa. Akala niya sapat na ito, ngunit nagkamali siya sa isang bagay. Ang mga nilalang ay hindi lamang mga halimaw, sila ay mga manggagaya. Isang hapon, habang nagtatago siya sa ilalim ng mesang kahoy, narinig niya ang boses ng kapitbahay niyang si Aling Rason. Panong?
Itoy, lumabas ka nga riyan. May dala akong pagkaing mainit. Balita ko hindi ka na kumakain. Bilis na at napakainit dito ng sikat ng araw. Dahil sa gutom at pagod, bahagyang naluwagan ni Panong ang pagbabantay. Kagad niyang binuksan ng maliit na awang sa kanyang pintong kahoy. Nakita niya si Aling Razon. Mukhang tao, amoy tao, at may dalang mangkok. Ngunit nang iabot na ng matanda ang pagkain, napansin ni Panong ang mga daliri nito. Masyadong mahaba at may bakas ng itim na dumi sa ilalim ng kuko na hindi lupa kundi tuyong dugo. Bago pa man makasigaw si Panong, si Aling Razon ay biglang ngumisi ng napakalapad. Halos umabot na sa kanyang tenga. Sa isang iglap, hindi ito tumagos sa dingding. Sa halip, ginamit nito ang kamay ng tao upang dahan-dahang tanggalin ang harang na kahoy. At dahil sa anyong tao, nagagawa nilang humawak at maglipat ng mga kagamitang kahoy. Isa-isang hinawi ng nagbabalat kayong nilalang ang mga depensa ni Panong hanggang sa pumasok na ang lalaking nakabarong at ang tanod na ngayon ay wala ng suot na mataas na damit. Akala mo ba sapat na ang ilang piraso ng kahoy para pigilan kami? Sa kasagsagan ng paninindak nito, ang hiwa sa ilalim ng kanyang panga ay bumuka at mula roon lumabas ang dila na parang sa ahas. Sapilitan nilang sinukol si Panong sa sulok ng kubo. Ang kanilang mga anyo ay nagsimulang mag-iba. Ang balat ay tila na bakbak na papel at ang mga itim na balahibo ay nagsimulang lumabas sa kanilang mga leeg. Wala nang mataguan si Panong. Ang konkretong dingding sa kanyang likuran ay hindi rin ligtas dahil alam niyang anumang oras pwedeng tumagos doon ang mga nilalang. Nang akmang susunggab na sa kanya ang nilalang na kamukha ni Aling Razon, napansin niya ang isang galong tubig na may hawakang gawa sa matigas na baging. Madalas kasi kapag nag-iigib si Panong, naghahanap siya ng mga baging na pwede niyang gamitin para matimbang sa kawayan ang dalang galon. Mas madaling pasanin kapag kaganon, kaya naman nakaugalian na niya ito. Sa isang mabilis na pagkilos na dala ng matinding takot, kagad niya itong kinuha at walang habas na inihataw kay Aling Razon. Kagad namang nagkaputol-putol ang mga baging dahil bukod sa luma na, matagal na itong nababad sa tubig. Di pa siya nakontento, kinuha niya ang upuang gawa sa nara at walang habas itong hinampas sa matanda hanggang sa maitalpak na niya ito sa muka. Dahil ang kahoy ay nakakasunog o nakakaparalisa sa kanilang tunay na anyo, biglang napaatras ang matanda habang umuusok ang balat nito. Nang masipat naman ito ng iba pang mga nilalang, kaagad naman siya nitong pinagtulungan. Subalit sa harap ng hindi maiiwasang panganib, binuweltahan niya ang bintanang kawayan, sabay talon pababa patungo sa maruming sapa. Basang-basa man at nanginginig sa takot, sumusuray si Panong sa gitna ng sapa. Marami nang tumatawag sa kanya noon, pero ni isa sa mga ito wala siyang pinapansin. At ang tanging naririnig lamang niya ay ang mga galit na hiyaw sa likuran niya, mga hiyaw na hindi galing sa lalamunan ng tao. Alam niyang hindi ito susuko dahil nalanghap na nila ang amoy niya, at kahit saan siya magpunta sa lungsod ng Cebu, hahanapin siya ng mga matang nakatago sa likod ng maskara ng sibilisasyon. Isang buong araw na nagtago noon si Panong, hanggang sa naglakas loob siyang umusad kahit gabi. Kalaunan, napadpad ang kanyang mga paa sa lugar ng Pasil, isang lugar na kilala sa dami ng tao at labirinto ng mga eskinita. Ngunit sa paningin ni Panong, ang Pasil ay hindi na palengke. Ito ay naging isang malaking pugad. Habang nagtatago siya sa ilalim ng konkretong tulay, nakita niya ang mas nakakasindak na katotohanan. Dito hindi na sila nagtatago ng maayos. Ang bawat sulok, may mga taong nakaupo sa dilim na may mga panga na bahagyang nakabukas. Hinahayaan ang mga itim na balahibo na huminga sa hangin.
Naririnig niya ang mga tunog ng pagmuya mula sa mga barong-barong na gawa sa simento. Ang amoy ng sariwang karne ay masangsang, mas matapang kesa amoy ng isda sa palengke. At dito niya napagtanto, nasa sentro siya ng kanilang teritoryo. Sa bawat hakbang niya, bawat tao na nadadaanan niya ay dahan-dahang lumilingon at ang kanilang mga ilong ay sumisinghot sa kanyang amoy. Dahil dito, kung kaya't wala na siyang takas, pinalibutan siya ng 5, 10 hanggang sa naging pulutong na sila. Ang kanilang mga anyo ay nagsimulang mag-iba. Ang mga konkretong pader sa paligid niya ay tila nagiging tubig hanggang unti-unting lumulusot ang iba pang mga nilalang mula sa loob ng bahay. Nang akmang susunggaban si Panong ng isang lalaking may mahabang kuko at pangil, may lumabas na isang binatilyo. Yung itsura nito, parang 15 taong gulang lang. Wag! Wag niyo siyang gagalawin! Gaya ng iba, may manipis na hiwa rin ito sa ilalim ng panga at mga mangilan-ngilang itim na balahibong sumisilip doon. Ngunit ang kanyang mga mata ay hindi puno ng gutom, kundi ng awa at determinasyon. Umalis ka dyan, Paeng. Pagkain yan. Alam niya rin ang tungkol sa atin. Ngunit nang marinig ito ng binatilyo, hindi ito pumayag. Tahimik nitong inalalayan si Panong papalayo hanggang sa wala nang nagawa ang mga kasamahan nito kundi sila'y titigan. At nang makalayo na silang dalawa, tahimik niyang pinakiramdaman ang nilalang. Di siya bastang nagtiwala dahil palagay niya kinukuha lang nito ang kanyang loob para makamit ang mas malaking pabuya kapalit ng mga nalaman niya. Anong kailangan mo sa akin? Kakainin mo rin ba ako? Habang itinatanong niya ito, ipinakita niya na hindi siya nakakaramdam ng takot. Pinasilip din niya sa binatilyo ang hawak niyang peraso ng kahoy bilang pangunahin niyang depensa kung sakali mang hindi umayon ang pagkakataon sa kanya. Nang mapansin naman ito ni Paeng, kagad nitong kinuha ang isang maliit na pulang kahoy na nakatago sa kanyang bulsa. Isang bagay na bawal at nakamamatay sa lahi nila. Hindi lahat sa amin gustong pumatay. Sumakay ka rito sa karitong kahoy. May itatago nito ang iyong amoy. Huwag ka mangamba. Hindi ako kaaway. Nang marinig ito ni Panong, dito niya napagtanto ang malinis na hangarin ng binatilyo. Habang tinutulungan siya nito na makalusot sa mga eskenita gamit ang karitong kahoy, ipinaliwanag nito sa kanya ang masakit na katotohanan. Ipinanganak na kaming ganito. Hindi namin pinili ang maging halimaw o aswang kung tawagin. Ang iba sa amin, gaya ni na tatay, nalunod na sa gutom at kapangyarihan. Pero may mga katulad ko na ayaw kumain ng tao. Nabubuhay kami sa mga tirang pagkain, sa mga kahoy o sa simpleng pagtitiis. Hindi kami likas na masama. Sadyang ang gutom lang ang nagpapakain sa dilim ng kalooban namin. Sa gitna ng panganib, nagkaroon ng bagong pananaw si Panong. Ang mundo ay hindi pala nahati sa tao at halimaw. Minsan, ang tunay na halimaw ay ang mga pumipiling pumatay at ang tunay na kakampi ay matatagpuan sa mga nilalang na lumalaban sa sarili nilang kalikasan para lamang gumawa ng tama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad papalabas sa masikip na labirinto ng pasil, naramdaman nila ang pagyanig ng hangin. Ang mga nakakatanda, ang mga ganid na nilalang nalulung sa karne ng tao. Hindi ito pumayag na makawala ang kanilang sikreto. Kaya kalaunan, nang mapadpad sila sa tulay na gawa sa simento, hinarang sila ng isang lalaking nakabarong. Ang kanyang anyo ay hindi na tao. Ang kanyang panga ay tuluyan ng humiwalay, na kung saan pilit lumalabas ang mahaba at itim na galamay. Paeng, tumabi ka! Sigaw ng nilalang habang umaatungal. Hindi! Wag! Ama!
Kaagad na iniharang ni Paeng ang kanyang maliit na katawan sa harapan ni Panong. Ngunit sa isang iglap, ang matalas na kuko ay tumagos sa dibdib ng binata. Ang semento na tulay ay nabahira ng dugong hindi itim, kundi pula, katulad ng dugo ng tao. Tumakbo ka na, Panong! Kahit anong marinig mo, huwag kang lilingon! Habang inilalahad ito ng binata, kitang-kita niya ang pagpipigil nito sa matinding sakit na kanyang nadarama. Doon lamang nakita ni Panong ang tunay na kabayanihan. Sa kabila ng pagiging halimaw, mas nanaig ang pagkatao sa puso ni Paeng. Habang naririnig niya ang huling hininga ng bata, hindi niya sinayang ang pagkakataong ibinigay nito sa kanya para makatakas. Walang pagdadalawang isip siyang tumalon sa isang sasakyang dumaan sa ilalim ng tulay na kargado ng troso. Ang mga puno ng kahoy sa sasakyan ang naging pananggalang niya. Ang amoy at enerhiya ng buhay na kahoy ang pumoprotekta sa kanya, habang ang sasakyan ay mabilis na umaandar papalayo. Ngunit hindi nagtapos ang kilabot sa hangganan ng Cebu. Kahit nasa gitna na siya ng mga kabundukan patungong timog, nararamdaman pa rin ni Panong ang mga anino sa gubat. Ang mga nilalang ay sumusunod. Tumatawid sila sa mga konkretong poste ng kuryente, tumatagos sa mga sementadong tulay ng probinsya, at nagmamasid mula sa itaas ng mga gusali ng munisipyo. 3 araw na walang tulog si Panong. Bawat bahay na semento na madaanan niya ay itinuturing niyang bitag, hanggang sa marating niya ang isang liblib na nayon sa paanan ng bundok. Isang lugar na hindi na bago ng panahon. Pagtigil ng sasakyan, kagad siyang nagpaalam sa nagmamaneho. At sa dulo ng isang maputik na daan, nakita ni Panong ang isang malawak na bakuran na pinalilibutan ng mga malalaking puno. Sa gitna nito ay isang lumang bahay na bato, ngunit ang pundasyon at ang bubong sa itaas na bahagi nito ay purong matitigas na kahoy. Sa pintuan, nakatayo ang isang matandang lalaki na may hawak na tungkod na gawa sa baging na ipinulupot sa isang matibay at lumang kahoy. Ang kanyang mata ay malinaw, tila nakakakita ng mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Unang tingin pa lang, alam na niyang may kakaiba sa taong yon, hanggang sa malaman niya na sa mga taong dumaraan na ito ay isang dibino. Isang taong may banal na kaalaman at tagapangalaga ng balanse ng mundo. Nang makarating siya sa harapan ng bakod, bumagsak siya dulot ng matinding pagod. At sa kanyang likuran, sa dilim ng kakahuyan, lumitaw ang mga anino ng taga-usig. Ngunit ang mga nilalang ay huminto di kalayuan sa tapat ng bakod. Hindi sila makatapak sa lupang yon. Maya-maya pa, namalayan na lamang ni Panong na nakatayo na malapit sa kanya ang matanda. Dito ka na muna, anak. Ang amoy ng dugo ng nilalang na tumulong sa iyo ay nagsisilbing proteksyon at sumpa. Alam ko ang iyong nakita. Tumingin ang dibino sa mga halimaw na nagkukubli sa dilim. Itinaas niya ang kanyang tungkod na kahoy at isang mahinang liwanag ang lumabas mula rito. Ang mga nilalang na kanina'y nababalot ng sabulag sa paningin ng karaniwang tao ay biglang nag-apoy ang mga balahibo na nagtatago sa kanilang mga panga. Mabilis itong naglaho, kasabay ng panghihina ng mga nilalang. At sa pagtarak ng tungkod ng dibino sa lupa, lahat ng mga nilalang na nagtatago sa dilim ay sapilitang lumabas na parabang naubos ang hangin sa lugar kung saan sila nagkukubli. Bawat isa sa kanila, labis nang nanghihina, pilit na nagsusuka na parabang may gusto itong ilabas sa mga katawan nila. Maya-maya pa, ang kanilang mga tiyan ay lumobo, kagad silang binigkis ng mga baging na buhay at walang pag-aalinlangang dinarag patungo sa ilalim ng kakahuyan. At mula sa lugar na yun, wala siyang ibang narinig kundi ang atungal na nagbigay sa kanya ng matinding takot.
Ilang minutong nagtagalang atungan bago ito naglaho na parang bula. At sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nakita niya ang pagbalik ng mga baging mula sa puno na nakatayo sa bahay ng matanda. Sa pagkawala nito, kagad siyang inalalayan ng Dibino habang nagwiwika ito ng, Huwag kang mag-alala. Ang mga nilalang na yon ay sinunog ko na sa karimlan kung saan sila nababagay. Matapos itong mailahad ng Dibino, kagad siya nitong pinapasok sa mumunting tahanan nito. At mula roon, 3 gabi siyang nanatili para magpagaling. Ayon kay Panong, na habang nasa poder siya ng matanda, wala na siyang nararamdamang nakakatakot. Ang kanyang puso ay naging panatag at ang kanyang isipan ay kailanmay hindi na naalala ang tungkol sa mga pangyayaring muntik nang kumuha sa buhay niya. Dahil sa wala nang mapupuntahan noon si Panong, nagpasya siya na manatili sa poder ng matanda. Naisip niya na ito na lamang ang kinakailangan niyang gawin para makabawi at para matakasan ang karumal-dumal na karanasan niya sa bayan. Awa naman ng Diyos, hindi tumanggi ang matanda sa kanya. Sumang-ayon ito sa nais niyang mangyari, pero sa iisang kondisyon. At yun ay ang gawin niya ang lahat para manumbalik ang kanyang pananampalataya sa piling ng Panginoon. Magmula noon, si Panong ay palagi nang nagdarasal. Hindi na rin mahalaga sa kanya ang estado ng kanyang pamumuhay at kung sino man ang nakakausap niya sa araw-araw. Batid niya na payak at mahirap ang estado nila sa nayon, subalit sa kabila nito patuloy pa rin siyang nagpapasalamat. Naging kontento na rin siya sa ganoong buhay hanggang sa ang kasiyahan na matagal na niyang hinahanap ay dahan-dahan na rin niyang naramdaman. Magmula noon, tuluyan ang naging tagasunod si Panong ng Dibinong may nag-aalab na kapangyarihan.